sunod na presidente Lugkoga te ara sa malawak sa Ilonggo na lugar. Mr. President, madamo tating presidential ball. Nandyan si Senator Bongo. Kaya nga, Nandyan si Robin Hood Padilla. Nandyan si Basten Duterte. At pag sumama na yung anak nyo, si Inday Sara, presidential ball. Yung problema natin, hindi tayo nagkakaisa eh. Inaantay ng PDP, may invitasyon na tayo kay PDP Inday. Pero, basta yung sinasabi, gusto natin na yung susunod ng presidente manggaling sa PDP. Okay yan, but leave my daughter out. Tama na isang presidente sa isang pamilya. Give it also to the others. Alam ko na hindi naman kita inaano. Alam ko na malakas kahit presidente ako. And yung pamilya ko, tayo lahat may following. Kasi kung sabihin mo lang na particular personality, example like wag na muna siguro, let us give it to another pwede Ilonggo. Tiway na Ilonggo nga na presidente Kaya arak, wa? Hindi Ilonggo na. Kaya next meeting subong, istoryahan na niya. So, I suggest that we cannot entertain all names of nominees because we do not have the time to listen. Yung gustong tumakbo ng presidente, I suggest that you go direct to your PDP local, kung sinong may jurisdiction doon. Hindi tayo pwedeng individual magpunta muna sa PDP. Let us do it this way. Punta muna sa kanila. Attorney in lugar o doon sa kanilang lugar. Then we decide maybe if you want to do it now, may collegial body na tayo mag-decide. We cannot be discussing the merits or the good qualities of every candidate in any meeting that we will have. We will run out of time. So, papunta na lang yan sa Central Committee. And if you want, we can now nominate the body who will take care of it. Or if you want, it's the party, meron ng board of directors, and maybe we include all, including the president. We sit as one body and decide on the proposed candidates. So, hindi natin kaya, we will not have the time. Mr. Chairman.